Magandang umaga, Pilipinas! Samahan niyo po kami ngayon para sa isa na namang makabuluhang talakayan tungkol sa kalusugan, mga impormasyon na tiyak makakatulong sa ating mas maayos at mas malusog na pamumuhay. Dito lang sa Health at Home. Alamin natin kung paano makakaiwas sa mga sakit ngayong tag-ulan. Mamaya sa Lifeline. Isang masustansya at masarap na arroz ala Cubana ang lulutuin natin sa Healthy Bites. Gusto niyo bang malaman kung paano maiiwasan ng inyong pets ang leptospirosis? Yan ang pag-uusapan sa Power Pause. Isang fun and educational destination ang pupuntahan natin mamaya. Dito lang sa #FamBam. Ngayong tag-ulan, mas mataas ang risk natin na magkaroon ng sakit tulad na lang ng trangkaso, dengue at leptospirosis. Kaya naman, para bigyan tayo ng karagdagang kaalaman tungkol sa mga ito, makakasama natin ngayong umaga, walang iba, kundi si Doktora Via Galban. Good morning, Doc! Good morning, Miss Nina, and sa lahat po ng ating manonood, magandang umaga po. Oo nga, alam mo, talagang maulan ang month na ito. Maulan na yes, month. Yeah. Oo, maulan month. Kaya simulan po natin siguro sa mga pinakakaraniwan na sakit tuwing tag-ulan. Ano po ba itong trangkaso or in English it's influenza? Influenza, yes. At paano po ito naiiba sa common cold? Okay, importante na malaman. Actually, palagi nating naririnig ang trangkaso, influenza, sipon, common cold, especially kapag dumadating na yung rainy season. So, importante na yung influenza, paano natin ito maiiwasan at paano natin ba madidistinguish yung difference with common cold, even if lahat sila pare-pareho yung sintomas. So, unang-una, yung influenza, yun yung mas kilala natin sa tawag na trangkaso. So, ang cause nito is yung virus na tinatawag natin na influenza virus. Doon nakukuha yung pangalan. So, si influenza, usually dahil viral infection siya, it usually targets yung respiratory tract natin. So, ang pinaka-common, upper respiratory tract, meaning yung ilong, lalamunan. But, sa mga severe cases, kapag hindi natin siya naagapan or hindi ganun ka okay ang immune system natin, pwedeng maging severe yung flu at pwedeng mauwi sa mga komplikasyon. But, hindi lamang yan yung common na virus that can affect our immune system and our respiratory system kapag tag-ulan. Meron ding common cold. Now, nalilito tayo minsan sa common cold. Sipon lang ba ito or trangkaso? Na kasi pare-pareho yung sintomas. May sipon, may ubo, masakit ang lalamunan, may lagnat. So, ang kinaibahan lang ng common cold sa influenza virus ay yung virus na nagkukos. So, yung common cold is usually caused by rhinovirus at iba pang virus. Yung influenza, yung trangkaso, is caused by your influenza virus. Now, ang palatandaan natin to differentiate yung dalawa is your common cold, gradual usually yan na nagpo-progress. So, magsa-start yan as sipon, tapos mararamdaman mo na sa lalamunan mo na kumakate. Versus sa influenza naman, more likely influenza siya kapag kinaumagahan, okay ka, nagtatakbo ka, nakakapagtrabaho ka pa, tapos biglang hapon or gabi, nilalagnat ka na, andyan na yung ubo, andyan na yung pananakit ng katawan. So, usually, pag biglaan, pwedeng influenza virus. Yun yung nagdi-distinguish siya. But, pareho yung sintomas. Kaya, minsan nalilito tayo kung common cold ba ito or influenza. Anong mas malala dun sa dalawa? And since parehong virus, Doc, Yes. Wala raw gamot, di ba, ang virus? Usually, yung virus is self-limiting. Ibig sabihin, kayang i-overcome ng katawan natin, lalong-lalo na kapag our immune system can
can fight it off. No? So, usual cases, mas lumalala ang flu, no, or ang influenza. No? Kasi kapag hindi siya naagapan, pwedeng maging severe flu or yun nga, pwedeng mauwi sa pneumonia, no? Viral pneumonia, or merong tinatawag nating superimposed na bacterial infection. No? Kasi kapag mahinang-mahina your immune system, no, dahil sa infection tulad ng flu, pwedeng umatake or maging opportunistic, no, yung bacteria, no, at pwedeng mauwi sa komplikasyon tulad ng pneumonia na may involvement na ng lungs. Kasi usually kapag influenza, upper respiratory tract, meaning hindi pa kasama yung lungs doon. So, binabantayan talaga natin si trangkaso, lalong-lalo na kapag yung immune system natin ay mahina sa mga bata, no, sa may mga comorbidities or doon sa mga matatanda. And sabi nyo nga, pwede itong mag-lead to a bacterial infection kapag Yes. lumala. So pag bacteria, syempre dyan na natin naririnig, Doc, antibiotics. Antibiotics, And yes. ngayon, sa mga panahon ngayon, naririnig talaga natin maraming nagkakasakit, lalo Very na yung much, ating oo. mga maliliit na estudyante. Very much. No? Yung importante actually, Miss Nina, kasi kapag hindi naagapan at hindi natin naproteksyonan yung katawan natin from influenza or other virus, yung complications talaga yung pwede madali tayo. No? So, importante pa rin, especially kapag sa influenza, no, protection, especially sa mga bata, no, vaccination, na pwede nating pag-usapan later on, especially how do we protect ourselves from viruses, especially ngayong tag-ulan. Ayun. At paano ba natin malalaman, Doc, kung hindi na pala ito, sabi mo nga kanina, simpleng trangkaso, like for example, you said pneumonia, and yun know, baka Yeah. may iba pa, kailangan magpatingin na sa doktor? So, importante, no, ang guidance, no, ng isang medical practitioner, isang doktor, no, isang health professional, no, lalong-lalo na kapag nakakaramdam tayo ng sintomas na hirap na yung sa paghinga, no, minsan yung paghinga natin mabilis, no, kasi yun yung telltale signs ng pneumonia, yung hirap ka sa paghinga tapos mabilis yung paghinga mo, no. Minsan hindi mo siya nararamdaman as hirap sa paghinga, minsan parang mabigat yung chest, no, mabigat yung dibdib, no. So yun yung mga kailangan, yung mga red flags or yung mga warning signs na kailangan nating bantayan, especially kapag medyo hindi okay yung pakiramdam natin, feeling natin may trangkaso tayo, no. Another, no, would be kapag nanghihina ng sobra, no, hindi na nagigising, no, hindi na umiihi kasi may involvement na siguro ng ibang organs. Kunyari, sobrang dehydrated mo because of your trangkaso, no, hindi ka na umiihi, no, or wala ng pawis, no. That's one of the things na kailangan nating matin. At kapag meron ng mga ganong sintomas, importante yung guidance ng ating mga medical practitioners, medical professionals. At Doc, yung mga libreng flu vaccine, ayan, lagi natin naririnig sa mga Yes. barangay. Pwede niyo po bang i-explain sa amin kung paano ito nakakaprotekta sa ating mga katawan? Gaano ito kahalaga? At pwede pa ba na magpa-flu vaccine? Oh, very much, no? Especially kapag hindi mo pa nakuha yung flu vaccine mo this year. Kasi ang mga vaccines, no, paano gumagana yan is it trains our body. Kumbaga, no, tinuturuan niya yung katawan natin para labanan yung virus. Kasi nga, no, yung virus na nawawala, kusang nawawala at kusa nating na-overcome, no, nang walang gamot. No, yung immune system lang talaga yung ano natin, no, yung panlaban natin, no. So ang vaccine, no, ginagawa niya, tinitrain niya yung katawan natin, no, nag-i-introduce siya ng parang strain na medyo mahina, no, para alam ng katawan natin paano siya labanan. Kapag kunyari, no, yung mismong virus na yung pumunta sa katawan natin, no, alam na nila, no, paano siya, paano patayin yung virus, no, at paano malalabanan ng immune system natin yung viral infection. Kaya importante yung vaccination kasi ito lang, no, yung one of the more effective ways para maproteksyonan yung immune system natin from the virus. Ayan, yung flu vaccine na every year ay kailangan daw nating Yes. i-take sana, ideally, no? Yes, importante yung yearly, Miss Nina, kasi yung influenza, no, umiiba-iba yan ng strain. No? So, we continuously develop vaccines for the new strain, no, ng influenza. No? Kasi kung you have the
vaccine, no? Pero iba naman yung strain, no, ng virus na pumunta Oo. sa'yo, no, pwede ka pa rin magkasakit. No? Kaya, no, minsan tinatanong or nadi-discourage yung mga mommies na tinawag na lang akong magpa-vaccine kasi naman hindi naman siya 100% na hindi na ako magkakasakit. No? Ang ginagawa ng vaccine natin ay, no, piniprevent na magkaroon ng severe symptoms at severe viral illness, no, na pwedeng mauwi sa complication. No? So hindi ibig sabihin na kapag nag-vaccine ka na hindi ka na magkakatrangkaso ever. No? Kasi ibig sabihin nun kapag nagpa-vaccinate ka pero nagkatrangkaso ka, no, alam na ng katawan mo how to fight the virus and mapapansin mo na mas mabilis kang gumaling, especially kapag you're vaccinated. Ayan, ngayong napag-usapan na natin yung mga flu, trangkaso, colds, punta naman po tayo sa isa pang sakit na nakukuha tuwing tag-ulan. At yan ang dengue. Ayan. Yes. Doc, paano ba naapektuhan ng dengue muna, no, ang katawan ng isang tao? At alam nga natin, nakukuha ito sa kagat ng lamok. Yeah. So yung ang pinaka-vector, no? So dengue naman, yung pinaka-vector ng dengue, no, ng dengue virus, to, ay yung lamok, no? Hindi ibig sabihin, no, na lahat ng lamok ay may dengue virus, especially, no, during the rainy season, no? Ang nakikita natin, no, sa mga pasyente na may dengue, no, is that nakagat sila ng lamok na carrier yung virus, no? So hindi lamok yung cause, no, but the virus na nasa lamok, na Okay. tinatransfer ng lamok sa atin, no? So ang Masyado pala nating sinisisi ang lamok. Yung pala may sakit din siya. Oo, but ang problema kasi, no, hindi natin alam, ay may dengue ba itong lamok na to? Ah, Ito ba? yes. Kaya talagang galit ako sa lamok mo. Kaya wala akong weather, dengue, hindi mo naman alam, hindi mo naman matititigan do kung di ba, Aedes aegypti. Sa liit ng lamok At na hindi may mo alam. white na line, di ba? Minsan nakikita ko, minsan hindi. Minsan hindi, no? Oo. So importante, no, na lahat sila, no, we protect ourselves from the lamok, no. Ang kinaibahan naman ng dengue, no, it works, no, by making yung capillaries natin or yung daluyan ng dugo na maliliit sa katawan natin leaky, no. Ibig sabihin, nagkakaroon ng loss ng fluids, no, na nagli-leak ng fluids ang ating capillaries, which actually causes, no, yung pagkawala ng dugo, no. Minsan pag nagli-leak kasi yung fluids, may leakage din ng blood, no, ng plasma, no. Kaya tinatawag siya before na dengue hemorrhagic fever kasi nagkukos siya ng pagdurugo because of your leaky capillaries, no. So yun yung delikado doon kasi nga pwede kang matuyuan, no. Pwedeng magkaroon ng overwhelming na inflammatory response yung katawan mo. So kaya binabantayan talaga natin yung dengue kasi nga, no, sa liit na lamok na yun, no, pwedeng mag-cause ng mga complications. Yun na nga. At nakakamatay pag Yes. hindi ito naagapan. Sabi nga nung anak ko, bigyan niya ako, Doc, ng trivia. Ano raw ang pinaka-dangerous na animal or living thing or something sa buong mundo? Pinanakatakot. Di syempre, isipin mo, yung mga lion, tiger, shark, no, di ba? No, sabi niya, lamok. The mosquito. Dahil yun nga, dahil sa liit niya, pero grabe naman yung maaaring epekto sa'yo dahil sa dengue. May wisdom doon sa sinabi ni Doctor. Kasi Diba? nga, ano siya, no, small but terrible. No? Terrible talaga Talaga. kapag ikaw ay nagkasakit ng dengue. Yeah. And Doc, may mga tao ba na mas mataas ang risk sa komplikasyon mula sa dengue at bakit? Oh, importante yan, no? Especially kapag ikaw ay nagka-dengue infection na before. No? Ang dengue ay may serotypes yan. So, iba-ibang serotypes, no, can infect you. No? So, like for example, kapag na-infect ka ng serotype na yan, no, pwedeng maging immune ka doon. But yung next infection mo, pwedeng mas malala. No? Kasi nga, no, yung the next serotype na maka-infect sa'yo, no, can cause more capillary leakage, can cause you more dehydration. No? So, pinaka-at risk actually dito na yung mga nagka-dengue na before. No? Yun. Oo. So,
nakaka-trauma lahat tayo talaga. ata parang Oo. nagka-dengue na eh. Napaka-common sa ating bansa. Pero yun nga, Doc, you can have dengue up to 4 times. Tama po ba? Oo, 4 yes. times? Kasi there are 4 serotypes for Yes. dengue. No? So, you're only immune dun sa serotype na nakuha mo na. So, kung wala ka pa, hindi ka pa nagka-dengue, so you're not as immune. No? Kasi nga, hindi pa na alam ng katawan mo paano Yes. i-fight yung virus na yon. And ano ba yung mga glaring signs na dengue? Kasi eto na naman tayo. Yung trangkaso, parang dengue rin ang kanyang sintomas, di ba? Ano din, may lagnat din, no? Yung may mga may mga pananakit ng katawan, no? But ang pinaka-binabantayan natin sa dengue actually is abdominal pain. Kasi masakit ang minsan, tiyan. masakit yung tiyan. Okay. Actually, warning sign yun para sa amin or parang nagsusuka kasi nga, no? If you have abdominal pain, pwedeng may pagdurugo na doon sa internal organs mo. So, importante na pag may abdominal pain, itakbo na natin no, sa facility or sa ospital. No? Another no, would be bleeding, especially doon sa gums. No? Nakikita natin bruises no, is actually a sign of bleeding. So, importante yun. No? Importante rin na kung may signs na of dehydration, no, especially sa mga bata, no, sa mga babies, no, very lethargic sila, no, hindi na sila, tinitingnan kasi namin yung level of activity pag sa bata eh. So kapag hindi na sila ganun kaliksi, hindi na sila ganun ka-alert, so pwedeng warning sign yun of dehydration. So, importante na bantayan natin yun, especially sa mga mommies natin. Yes. Ngayon, Doc, ngayong wala ngang gamot ang dengue dahil nga viral to eh. It's viral. Oo, so, gagaling dapat siya kusa. Ano yung usual managing procedure or techniques that you do? Kasi yung iba na, sabi niyo walang gamot, pero ba't kami magpapa-hospital? So, ano yung binibigay ng hospital? Sabi niyo kanina, dehydration. Yes, oo. Kasi sa dengue, ang problema talaga is matuyuan tayo, no, dehydration. No? At sa mga very complicated case, no, hindi na yan kaya ng oral lang, na iniinom lang. So, minsan kailangan natin straight doon sa daluyan ng dugo, no, na-hydrate. Suwero talaga, no? And sa bahay, no, hindi natin pwedeng gawin yan, no? Pero minsan sa mga mild dengue cases, na pwede namang bantayan ng kanyang attending physician or kanilang doktor, no, minsan, no, hydration through oral is enough, especially kapag walang warning signs yung dengue, yung tinatawag natin na masakit yung tiyan, no, ay, masakit ang ulo, Doc. Parang dati naramdaman ko yung masakit ang ulo. Tsaka parang ang bigat ng katawan mo na para kang dinaganan. Ang description ko noon, hindi ko kasi alam na dengue yun eh. Parang ako dinaganan ng truck. Yung gano'n, parang bigla ka talagang napagod, nilagnat. Yes, oo. Tinitimbang natin yan. No? Kung kaya, no? Kung hindi, kunyari, hindi naman nagsusuka, no? Yung platelet count, tinitingnan din natin, pwede namin pinapauwi yan. No? But close monitoring palagi. No? So, importante talaga no, na kapag nakakaramdam na ng signs, no? At kapag may exposure dun sa areas na kinagat ka ng lamok, no? And kapag, kunyari, may outbreak sa area ninyo, no? Dun na tayo ma-alarm. No? So, importante kasi yun. Kasi kailangan ng, yung mga ganong situation, no? Very mild yung presentation ng case, no? But sometimes, no, kapag hindi naagapan, mauuwi talaga sa complication. So, normal yung nararamdaman or expected ng nararamdaman natin na nagkakalagnat, parang dinaganan, no? Pero you have to seek the guidance first of your doctor kapag no, nag-decide yung doctor mo na idalhin ka na sa ospital kasi dehydrated ka na, no? And hindi ka na nakaka-take ng fluids or pwedeng home management. Okay. Naku, talagang hindi tayo matatapos sa dami ng mga sakit ngayong tag-ulan. Pero ang dami na po namin natutunan ngayong umaga. But wait, there's more. May isa pang mahalagang tatalakayin si Doc. Nako na ito, napuno ang mga ospital dahil dito, no, yung leptospirosis. Mamaya sa pagbabalik ng programang number 1 sa kalusugan ng pamilyang Pilipino, Health at Home.
Sa bawat ani may dahon, balat at mga hiblang nauuwi lang sa basura. Pero inutusan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang Department of Science and Technology na gamitin ang siyensya para gawing kabuhayan ang basurang agrikultural. Nagsaliksik ang DOST para maging sinulid ang mga hibla at maging telang maipagmamalaki ng mga Pilipino. Ang utos sa pamamagitan ng paggamit ng mga dati-rati ay tinuturing na agricultural waste, palaguin ang industriya ng tela, yung telang Pinoy. Last week, dumayo ang Pangulo sa Vintar, Ilocos Norte. Nasaksihan niya ang DOST training ng mga magsasaka sa pag-extract ng mga hibla. Rice farmer sa vegetable farmer po ako, pero nung nagkaroon kami ng benepisyo galing sa DOST po ay nagiging bamboo fiber extractor. Pati bamboo? Ininspeksyon din niya ang DOST Yarn Production Center kung saan ginagawang sinulid ang mga hibla. May dagdag kita ang mga magsasaka at mga habi, pati mga may kapansanan nakakahabi. Dati-rati sa bahay lang siya. Ngayon, kumikita na siya at nakakapagbigay siya ng pera sa kanyang magulang. Nung natutunan ko po yung paggawa, Sino nagturo sa? nag-training po kami sa DOST. Sa DOST rin. Hindi lamang tela ang nakita ng Pangulo, kundi mga buhay na nabago at industriya ng telang muling naibangon. Maliit lang. Dati, kahit yung raw material, ini-import natin hindi naman dapat kayang-kaya naman natin gawin. Kaya maganda na naitayo na natin itong mga processing center na ganito para dito na natin kinukuha lahat. Ito yung mga traditional namin na design. We're very happy na mabubuhay ulit ang industriyang ito. Sa buong bansa, tuloy-tuloy ang trabaho. Isa-isang inaayos sa mga bagay na magpapagaan sa buhay ng mga Pilipino. Mula basura, naging produkto. Mula siyensya, naging kabuhayan. Bit-bit ang mga bagong oportunidad sa mga Pilipino. What is the employment status of Colonel Lachica in the office of the Vice President? Colonel Lachica po is the group commander of the VP-SPG. He is not an employee of the OVP, but he has an order coming from the AFP designating him as the group commander for the Vice Presidential Security and Protection Group. He does not have any employment status in the office of the Vice President. Yes po, Your Honor. Is Lachica an accountable officer based on the definition of the JC? Based on the JC, he is not an accountable officer, sir. It's the SDO. Is that allowed, designating someone as a security officer who's not an employee of the office and being given that much money to disburse? Based on my understanding, sir, on the JC, when I read it, sir, there's no specific guidelines on who to designate as security officer, but there is a provision that the head of agency may designate a security officer to implement different programs and activities. Sa tingin ng COA, bawal, illegal, hindi sang-ayon sa JC 2015-1 yung pagbigay ni Gina Acosta kay Lachica. Based on the notice of disallowance, Your Honor, it indicates na the transfer from one agency to another. Tara na sa masayang mundo ng paglikha. Kung gusto niyo namang balikan ang mga obrang ginawa natin this week, iba-ibang DIY projects, fun trivias at artworks. Para sa lahat ng kids at mga kids at heart. Samahan si Kuya Joseph, Elia at Cholo sa kanilang exciting art adventures at bigyang kulay ang buhay. Artsy Craftsy! Artsy Craftsy, tuwing Sabado, alas 10:30 ng umaga. Dito lang sa PTV. Disaster Watch. Alamin ang heavy rainfall warning system ng Pag-asa. Yellow rainfall warning, pinapayuhan ng lahat na mag-monitor ng mga weather update sa inyong lugar. Maghanda sa posibleng pagbaha sa mga mabababang lugar at tabing baybayin. Orange rainfall warning. Mas malawak na pagbaha ang inaasahan at posibleng magka-landslide sa mga tabing bundok. Bumuo ng isang emergency kit at maghandang lumikas sa anumang sandali. Red rainfall warning. Inaasahan ang matinding buhos ng ulan sa loob ng 2 oras na magdudulot ng malawakang pagbaha at landslide.
Para sa inyong kaligtasan, agad na lumikas papunta sa ligtas at mataas na lugar. Sa panahon ng kalamidad, dapat laging listo. Kanina, napag-usapan natin ang mga sakit na influenza at dengue. Ngayon naman, tatalakayin natin ang tungkol sa leptospirosis. Doc Via, okay, tag-ulan, may mga lugar talagang binabaha. Hindi yan maiwasan. Ano? Kaya, as expected, tumaas ang kaso ng leptospirosis. Okay, para po ma-remind ang ating mga kababayan, saan ba nakukuha ang sakit na ito? Ito namang leptospirosis is a bacterial infection naman as opposed to yun sa dengue tsaka sa influenza. Ito ay caused by the leptospira bacteria. But tulad ng dengue, meron din siyang animal na carrier or yung tinatawag natin na vector. Naku, yung pa, isa pa. Diyos ko. Animal din siya. No? Pero mas malaki naman. na lang po. Mas malaki naman to than the mosquito. No? Ito naman yung carrier naman ng leptospira na is your daga. Common yung daga. No? Pero actually, yung ibang animals no, can be a carrier. Hindi lang daga. Also, hindi lang daga. So palagi nating biniblame ang daga. Ano pa ba yung ibang Pwede animal? rin nating i-blame yung daga. No? But sometimes, no, your cats, your dogs can carry it. Your Cats horses. and no? dogs. The horses also can carry it. No? Okay. Especially kapag nasa sistema na nila yung bacteria. No? So Wait, Doc, kung yung cat and dog may lepto, ang sintomas rin ba nila? Mamaya, tatanong ko yan sa ating power pause. Tama. But so, kasi we rarely hear that cats and dogs But now, ang daming cats and dogs, Doc. Yes, no, especially kapag hindi sila well taken care of. No? Ay, yung stray. Diba? Yung mga stray. No? Kung nahawa sila sa daga din? Pwede. No? Kasi they can be bitten. No? Okay. Actually, our Doc Z can explain it later very well. No? But we can get it from other animals. No? Pero pinaka-culprit talaga dito, sinisisi talaga natin is daga. Kasi primarily, sila talaga yung nagka-carry. No? Minsan nakakahawa sila no, ng ibang animals. No? But importante yun kasi nga yung mga daga, no, sila yung pinaka-common na nasa sewers, no, sila sa streets. Pag binaha, pag lalabas sila. And then, pag sila ay dumumi, umihi, no? Tapos magmi-mix yan with the baha. No? So, hindi kailangan kagating ka nung daga? Hindi kailangan, number one, no? Pero pwede mo rin makuha from the kagat. Pwede rin sa kagat? Pwede sa kagat, kanilang, sabi pwede nyo sa nga. ihi. Oo. Kasi doon pwedeng lumabas no, sa fluids nila, so the dumi, ihi, laway, saliva, yung bacteria. Doon makikita yung bacteria. No? So yung daga, no, not necessarily siya ang leptospirosis. No? It's the bacteria na kinakarry no, ng daga or ng ibang animals. Okay. Ngayon, para uli sa kaalaman nating lahat, ano ba yung mga dapat nating bantayan na sintomas ng leptospirosis na hindi dapat balewalain? Okay, so importante yun, no? Kasi lahat sila pare-pareho ang mukha, no? Lagnat, pananakit ng katawan, no? Importante sa leptospirosis, no? Yung mga warning signs ulit na babantayan natin. Number one, no? Yung pananakit ng binti or yung calf. Calf pain. No? Okay. Importante yun. Number two, no? Yung pamumula ng conjunctiva. Parang sore eyes? Parang sore eyes. Oh, no? okay. Lalo na kapag lumusong tayo sa baha, how many days before. No? Another no, would be no, sa mga severe cases no, at hindi na natin babantayan no, yung jaundice or yung paninilaw. No? Paninilaw ng katawan, paninilaw ng mata. No? Pero ang pinaka-telltale signs talaga, apart from yung lagnat, no, nandun pa rin kasi yung pananakit ng katawan, but importante yung calf pain, yung binti, pananakit ng binti, no, is a telltale sign. Lalo na kapag may exposure or lumusong sa baha, nakagat ng daga, or nakagat ng mga stray animals, pwede rin yun. Ayun. Ngayon, Doc, gaano ba katagal
matagal bago lumabas ang mga sintomas pagkatapos mong ma-expose sa baha o sa kontaminadong tubig? Okay, so pwede yan. It can range from 5 to 20 days, no? Especially kapag... Ang layo tagal, ng no? from 5 to 20, Oo. kaya isipin mo after 1 month, pwede Oo, pa. pwede pa rin, no? Especially kapag nandyan lang siya sa katawan mo, no? Lalong-lalo na kapag, kunyari, meron tayong sugat sa katawan, no, na pwedeng napasukan no, ng contaminated na tubig, no? Or pwedeng nakagat tayo, no? So, kasi malawak, no, yung range. So, importante yun, no, na mag-ingat pa rin, no? At wag baliwalain, trangkaso lang to, no? Hindi, baka mas delikado, no? Bukod sa after nung binaha tayo the past weeks, biglang dumami yung mga kaso sa ospital. Pero hindi lang pala nagtatapos yung just after. Yun yung nakakatakot, yung dangerous is that yung hindi, kunyari ikaw you're a person na after 20 days mo lang naramdaman yung mga lagnat, hindi mo iisipin na lepto yun Kaya nakikita natin yung pagdami ng case days after, no? Kasi meron pa yung period na parang incubation period pa, no? And minsan, no, tatagal pa yan ng ilang weeks, no? Kasi minsan yung iba, no, doon lang magpapakita yung sintomas. And how do you diagnose ang isang kaso ng leptospirosis, Doc? Oo. Usually, no, very clinical yung pag-diagnose ng leptospirosis. No? Tinitingnan natin yung mga symptoms, no, tsaka yung exposure sa baha, no. But may mga PCR tests, no, that can look at antibodies, no, antigens, no, that will make you say na parang leptospirosis. But it takes a while kasi, no. Tsaka pag matagal, no, na hindi na nagagamot ang leptospirosis, no, lalong-lalo na kapag hindi siya nagbigyan ng antibiotics, mas malala yung komplikasyon. So, minsan, ginagawa namin, no, nagsa-start na ng treatment, no? Especially kapag may clinical symptoms na and may exposure. Yun yung pinaka ginagawa or pinaka nagsasabi sa amin na hindi leptospirosis ito, no, most especially kapag yung sintomas, no, kasama ng exposure doon sa baha or kasama ng nakagat ng daga or nakagat ng aso. Oo. At eto nga, Doc, you mentioned kanina yung naninilaw or parang jaundice, ganyan. May mga nagsasabi rin kasi na sakalang daw dapat magpakonsulta kapag naninilaw na ang mata. Nako. Actually, by then, too late na. Too late. Kasi severe na yun, no? And mas kailangan na ng mas mataas, no, or mas complicated, no, na management, no? So, sa ano pa lang, no, sa the moment pa lang na naramdaman mo na nagkalagnat ako, especially kapag ako ay lumusong sa baha, no, at hindi ako nag-take ng post-exposure na prophylaxis, no, at magtaka na tayo, no, baka ito ay leptospirosis na pala, no. So, importante yun na, no, wag nating hintayin na manilaw yung skin natin, manilaw yung, or magkaroon ng redness yung mata natin, no, or magkaroon ng pain yung binti natin, no. The moment na alam natin na binaha tayo, no, lumusong tayo sa baha, nakagat tayo ng daga, no, at saka nagkaroon tayo ng lagnat after a few days, after a week, no, magpakonsulta na agad kasi baka kailangan na natin ng gamutan, no, kasi iba yung gamutan ng leptospirosis sa influenza, no, kailangan ng tulong ng katawan natin ng antibiotics para magamot ito. Ayun, yun nga, Doc. And aside from kung hindi ka man nakagat, sabi nyo nga lumusong, na-expose ka, no? Paano, Doc, kung hindi talaga may iwasan nga na lumusong sa baha? Yes, At ano yung mga pwedeng gawin? Kasi may mga prophylaxis dyan. Yes. May gamot that you should take, bago ka ma-expose. And then meron din after. So ano ba yung gagawin ko? Kung ako ay talagang lulusong sa baha. Kunyari, talagang pag-uwi ko sa bahay, dadaan ako sa baha. Before or after ba yung gamutan? Usually, we take post-exposure. No? Okay. Kunyari, na lumusong ka sa baha, no? Depende yan kung gaano kadami, gaano kadalas. No? So, kapag, kunyari, once ka lang lumusong sa baha, no, may mga dosing yan. No? Kunyari, once ka lang lumusong, na ganitong dose lang ng doxycycline ang
pwede mong inumin. No? Depende din yan no, kung may sugat no, kung may sugat. sa part ng katawan or tumama sa mata, tumama sa bibig. No? Kasi pwede rin pumasok doon kahit wala kang sugat. Tapos paulit-ulit siya. No? Usually, we take it for 7 days. No? But kunyari, no, exposed ka palagi, no, yung work mo, nag-rescue ka, no? Or yung bahay mo, nasa baha talaga, no? We take the doxycycline na post-exposure prophylaxis for the time na lumulusong ka talaga so, sa baha. kunyari, every day, ganyan? Yes, More than 7 days? Oo, as long as lumulusong ka sa baha. No? Depende talaga sa exposure mo, no? At depende sa risk mo. Yung, no? So, kung once lang, no, usually 1 dose lang, no? Kapag repeated, no, depende kung gaano ka ka-expose talaga at gaano katagal yung exposure mo doon sa baha. At saka, Doc, libre naman to, di ba, dapat sa health center, Dapat, di ba? no? Kasi, alam ko talagang nagbibigay ngayon. Yes, oo. Dahil sa tag-ulan nga. Oo, tsaka mas madami na yung case. No? Tsaka hindi natin alam kasi kung kailan na naman magkakaroon ng baha, no? Bubuhos na naman yung ulan. So, kaya may libre, no? May mga libreng gamot na pwede nating kunin na provided doon sa barangay, yes. sa mga health centers. Ayan, Doc. Naku, maraming salamat. As usual, ang dami po naming natutunan mula po sa inyo. Kung isa-summarize talaga, naku, tamang-tama, prevention pa rin talaga is better than cure. Muli, maraming salamat kay Doc Via Galban. Thank you, Doc. Thank you, Miss Nina. Maraming salamat po. Kung hanap nyo ang perfect combination ng sweet at savory flavors, arroz a la cubana ang dish na para sa inyo. Lutuin na natin yan dito lang sa Healthy Bites. Thank you, Nina. Magandang umaga sa inyong lahat. I'm Chef Jopel at ngayon magluluto tayo ng easy healthy recipe na swak for the whole family. Ito ay tinatawag natin na arroz a la cubana. Tara, simulan na natin. Una natin gawin, grate muna tayo ng kawali. Piniko ko na yung egg kasi masyadong malaki yung kawali natin. Kakalat yung white. Optional po to, pwede ka pag vegan, walang egg, and then hindi naman, pwede siya sa egg. Init na mantika, ilagay natin ang banana. Then set aside lang natin yung banana natin, less oil. Tapos ilagay na natin ang ating arroz a la cubana. Ito ay binake ng almost 3 hours and then miminch mo siya. Kaya wala siyang tomato sauce kasi fresh tomato na ang ginagamit nito pag isa para mas malasa. Step natin is rice on the side. Plating na tayo for and then the banana. Ito na ang ating arroz a la cubana. Siguradong healthy, madaling gawin, at tiyak magugustuhan ng bawat pamilya. Again, I'm Chef Jopel. Back to you, Nina. Samantala, hindi talaga maiiwasan ang manggigil sa pets, lalo na kapag sobrang cute nila. Pero paano kung makalmot o makagat tayo ng hindi inaasahan? Alamin natin ang kahalagahan ng agarang rabies vaccine. Panoorin po natin ito.
Ayon sa Department of Health, tinatayang nasa 4 na milyong animal bite cases ang naitatala taon-taon, habang nasa 300 hanggang 400 kaso naman ng pagkamatay dahil sa rabies ang naitatala sa Pilipinas kada taon. Dahil dito ay mas pinaiigting pa ng gobyerno ang laban para sa isang rabies-free Philippines. Kabilang sa mga proyekto ng pamahalaan ay ang National Rabies Prevention and Control Program. Sa ilalim ng programang ito ay libre ang mass vaccination para sa mga aso at pusa. Libre ang anti-rabies vaccine sa mga pampublikong ospital. Mas pinalaganap rin ang health information campaign sa publiko at maging sa mga eskwelahan. Nakikiisa rin sa programa at layunin ito ng ating pamahalaan ay ang mga pribadong sektor, kabilang na ang mga Animal Bite Centers o ABCs na mas inilalapit pa sa mga komunidad ang bakuna at gamot upang hindi na kailangan lumayo pa ang mga pasyente. We could have animal bite centers in the country. So at the moment, we have 150 branches nationwide. We are in partnership with the government to put more animal bite centers in the country to save lives and decrease the mortality of animal bites. We are working with several animal bite centers. We're also talking to several government animal bite centers, right? So eventually, we do have plans to target more than 200, 300, 400 animal bite centers as well and reach every island in the Philippines. Malaking tulong rin na parami na ng parami ang mga ABCs na nag-o-offer ng mas abot kaya na anti-rabies vaccine dahil ang isa sa malaking hadlang sa pagsupo ng rabies ay ang mahal na gamutan. Ang price range ng anti-rabies vaccine usually pag premium and established brand nasa 1,500 to 2,000 po yan. Kaya naman bukod sa bakuna, patuloy rin ang pagsusulong ng Department of Health at ang Bureau of Animals para sa responsableng pag-aalaga ng hayop. Pabakunahan, itali o wag basta-basta palabasin at irehistro ang inyong mga alaga. Mahalaga ring tandaan na kapag nakalmot o nakagat ng hayop, agad na hugasan at i-disinfect ang sugat. Ngunit hindi sapat ang first aid lamang. Mas maigi pa rin na agarang pumunta sa Animal Bite Center para sa proper assessment at administration ng recommended vaccine. Ang rabies ay nakamamatay, pero maaari itong maagapan kung magagamot ito agad. Ang laban kontra sa rabies ay hindi lang trabaho ng gobyerno. Nasa kamay din natin ito. Sa tamang kaalaman, bakuna at pagkilos ng bawat isa, posible ang pangarap na rabies-free Philippines. Huwag kayong aalis dahil marami pa tayong mahalagang pag-uusapan tungkol sa kalusugan dito lang sa Health at Home. Stay up to date on His Excellency, President Ferdinand Marcos Jr.'s actions and initiatives as he leads the country in nation building. PBBM at work. For our next food crawl. Ngayon ako nakakita ng sandwich na may petals ng bulaklak. Tara na sa another Chibugan kasama ang certified foodie na si Joshua Garcia. First time mo kakain ng ravioli kasi hindi ko siya kayang spellingin. It's fun! Ngayong linggo, alas 10 ng umaga. Hindi raw to baby pusit eh. Psst lang daw. Nabagsak. Wala rin joke mo. Dito lang sa PTV. Ano ba ang mga dahilan para ma-impeach ang isang opisyal? Maaaring sampahan ng reklamo ang isang opisyal batay sa sumusunod na dahilan o grounds. Paglabag sa konstitusyon, pagtataksil, panunuho o pagtanggap ng suhol, korupsyon, mabibigat na krimen, at ang pagtataksil sa tiwala ng bayan. Articles of impeachment naman ang tinatawag sa dokumentong naglalaman ng mga batayan ng pag-impeach sa isang opisyal.
Ang mga batayang ito ay walang eksaktong definisyon mula sa korte. Ngunit mahalaga pa rin na ang mga nagawang paglabag sa saligang batas ay karapat-dapat na parusahan. Dahil dito, epektibong politikal na proseso ang impeachment, imbes na isang istriktong legal na proseso. Ang wikang nag-uugnay sa bawat isa ay wikang nagpapalakas sa ating bansa. At mabuting kasangkapan sa pagpapayabo ng ating kaalaman. Mahalin natin ito, gamitin at pagyamanin. Maligayang buwan ng wika, mga kababayan! Napakalaking bagay talaga kapag may mga inisyatibang nag-aabot ng tulong sa mga nangangailangan. At isa na nga rito ang isang medical mission na ginanap sa isang barangay sa Caloocan. Panoorin po natin ito. Staying healthy is not just about eating right and being active. Importante rin ang regular health check-up para ma-monitor ang ating kondisyon at maagapang matugunan ang mga health concern. Kaya naman nagkaisa ang ilang non-government agency sa isang community outreach sa Barangay 174, Caloocan City. Ay mahalaga po ito kasi ayun nga po yung sinumpaan naming tungkulin. Ang Rotary, ang motto namin, service above self. Kailangan talaga namin may matulungan kami. Wala kaming inihindihan, wala kaming tinatanggihan. Malaking bagay ito kasi unang-una sa barangay naman namin, Sangguniang Barangay, regular ang pagkakandak namin ng mga medical services. Lalo sa ating mga senior citizens, twice a month meron silang medical services. Bago bukod doon, meron din kami tinatawag ditong kusina ni Good Resident. Lahat ng medyo kinakapos sa pagkain, dito namin pinapakain sa kusina ni Good Resident. Sa pamamagitan ng collaboration ng mga organisasyon, volunteers at health professionals, mas naging accessible ang mga serbisyong ito sa komunidad. Sa lahat po ng nanonood at nakikinig, iniimbitahan po namin kayo na wag po kayo matakot na mawalan ng blessing kasi the more you give, more blessings to come. Patunay ito na sa collaboration ng iba't ibang grupo, mas maraming serbisyo ang naidudulot sa komunidad. Paborito ba ng inyong mga alaga ang maglaro sa labas? Naku, dapat kayong mag-iingat dyan dahil posible silang maging carrier ng bacterial infection na leptospirosis. At para mas maintindihan natin ito, kasama natin ngayong umaga walang iba kundi si Dr. Zara Rosuelo, ang ating veterinarian. Good morning, Doc Z. Good morning, Ma'am Nina. Okay, Doc, paano ba nakakaapekto ang leptospirosis sa ating mga alaga? Kasi kanina nga, iniisip ko lang daga. Pero yung palang alaga kung aso or pusa, ay pwede rin magkaroon nito. Tamang-tama tong topic na to, Ma'am Nina, kasi nanggaling tayo sa ang lakas ng ulan the past few weeks, no? Hindi kasi siya yung parang agad during the flooding ay pwedeng kumalat na kaagad. Sometimes, dahil ang bacteria na leptospira, nagpo-produce to ng biofilm that protects them sa environment. Okay. So, yung mga puddles of water, yung mga stagnant na water na galing doon sa baha, na contaminated nitong bacteria na ito, ay pwedeng kumalat, hindi lang during the season na ngayon na umuulan. Pwedeng week or 2 weeks after pa nung flooding, ay nandyan pa rin sila sa environment. Oh, kasi habang nandun pa rin yung water na yun, na may contaminated, ay pwedeng makuha rin yun ng inyong mga alaga. Okay, ngayon, ano-ano yung mga sintomas na dapat bantayan ng ating mga pet owners? Kasi, yun na nga pati sila ay prone rin pala ngayon.
So, kailangan ng una talaga nila na nagagawin ay i-prevent na lumabas yung kanilang pets sa flooded na areas, no? So, syempre, prevention is really the best, Ma'am Nina. Why? Because acutely, the bacterial infection can cause kidney injury. So, mahirap na kasi ito i-reverse once the kidney is damaged, no? Hindi lang kidneys, pero pati ang liver na-affect din nitong bacterial infection na ito. Anong magiging sintomas sa ating, kunyari, pet dog or cat kapag may lepto sila? So usually, just like your regular flu, no? Okay. Febrile. So nilalagnat sila. So there's fever, inappetence, lethargy. Pwedeng mapansin natin na masakit yung muscle o kasukasuan ng ating pet kasi nagmamyositis na sila. Pero in some extreme cases, meron din mga clinical signs kung saan nakakakita tayo ng respiratory. So nag-pneumonia sila. Pwede din na sa eyes or uveitis. Pwede rin na vasculitis. Pero definitely, napaka-generic ng clinical sign, Ma'am Nina. So, pwedeng it could be a sign of the other illnesses as well. Pero ang kaibahan lang, kung napalusong sa baha si pet, di ba? Dok, kailan dapat dalhin sa vet ang isang alaga natin na aso at pusa na pinaghihinalaang baka may lepto? So, definitely, kung nagkaroon sila ng exposure, no? So, kunyari, naglakad sa labas at nagkaroon ng contact sa flooded water, contaminated water, lalo na siguro, Ma'am Nina, dahil ang carriers natin ay rodents. So, hindi lang naman talaga rodents. In fact, yung ating dogs and cats could be also carriers. Kaya sa tao, pagka nagkaroon ng exposure sa urine nitong mga animals na to or mammals in general, ay pwede tayo na mapasahan ng sakit na lepto galing sa animals. Yes, galing sa mismo mong pet. Kung siya ay carrier. Yes. Let's say, ikaw ay very close sa pet mo, katabi mong matulog, tapos may lepto pala siya, tapos ikaw ay, di ba, minsan dinidilaan ka nung pet. So, pwede mapunta sa'yo. Yes, oo. Oo, okay. So, pwede rin silang, parang yung sa daga, no? Na hindi ka naman kailangan kagatin. Hindi. So, in fact, exposure to contaminated water, definitely, kasi dahil galing yun sa urine eh. Pero, pwede rin na through the mucous membranes, Ma'am Nina. Ayun. So, napanood natin sa balita, no, merong mga bata na naglalangoy talaga sa tubig na baha, no? So, yung splashes of contaminated water sa bibig, sa ilong, at sa mata ay enough na para makakontract sila nitong leptospirosis. So, ganun din, ano? Kung sa pet mo, for example, ay sabi mo nga, or pwede kang, kunyari, nag-bark, tapos kiss, or kunyari, sa ihi at dumi ng aso o ng pusa, pwede mong makuha, tapos expose ka. Alright. Ngayon, papaano nyo ba nadadiagnose kung may leptospirosis ng isang aso o pusa? So, once na gano'n na, nagkaroon ng exposure, agaran idalahin. Lalo na kung walang bakuna. Yun lang yung difference sa animals at saka sa humans. Yes. Okay. Sa animals, meron tayong vaccination na pwedeng gawin. Yes. Okay. So, meron tayong available na 4 serovars ng lepto na vinavaccinate sa ating mga pets. However, sa humans kasi, wala pa naman tayo talaga na vaccine for leptospirosis. So, kung yung inyong pets ay walang vaccination, definitely, at may exposure sila, definitely, dalhin na natin sila kaagad sa vets. Once na tumamlay, nagkaroon ng changes sa urination, sa water intake, naging febrile or nilagnat, at naging lethargic. So, para na sa ganon ay maagapan. So, sa clinic, ano ang gagawin ng ating mga vets? So, pwede tayong mag-run ng blood tests, yung complete blood count, and definitely yung blood chemistry. I-check natin kung kamusta yung liver and kidney profile ng ating pets. And definitely, pwede rin tayong mag-run ng lepto na test kit. May antibody test kits tayo na available. Better kung PCR yung mararan para talagang yung cells doon sa antigen or sa bacteria, yung ating madedetect. Doc, yun na nga, no? Kung positive ang isang pet, kailangan din bang ipacheck ang ibang mo pang alaga, no? Or na ibang pets na kasama sa bahay?
Ideally, yes po. Kasi aside sa very infectious ito, no, dahil sa wiwi, pwede na to ma-shed eh. So, yung zoonotic risk, no, hindi natin gusto na yung ating pet na nagkasakit ng leptospirosis, whether it be a dog or a cat, ay yun ang magiging source ng infection ng humans, no. Pero kapag gumaling, let's say naagapan, yung pet owner or yung fur parent, talaga namang ginawa niya yung dapat gawin at gumaling ang isang pet dahil sa lepto. Posible po ba itong bumalik or pwede ba siya uling magkaroon ng lepto? Yes, possible Pwede. ang reinfection. Reinfection, okay. Or ibang sakit na connected dito, meron ba? Yung leptospirosis ay bacteria talaga yan, spirochetes sa bacteria. So, ang dami kasi nitong types and species, Ma'am Nina. So, may iba-ibang kaya meron tayong iba-ibang serovars na vinavaccinate sa ating pets. So, ang mainam gawin ng mga pet owners kapag nagkaroon na ng high risk or exposure yung kanilang pets ay ideally magpa-vaccinate sila ng kanilang pets. Ayan. Dahil available naman, you Yes. just ask your vet, ano? Okay, ilang vaccines po yan? So usually, kung wala pa siya nung annual vaccination niya from puppy series, no? Ideally, 2 to 3 doses, 2 weeks apart. Okay. Ngayon, Dok, ano-ano ba yung mga dapat pag-iingat na pwedeng gawin ng ating mga fur parents kung may alaga silang, for example, na-diagnose na may leptospirosis? So definitely, ang una natin na aim ay i-control natin yung disease spread. Kasi zoonotic siya. Dahil nakakahawa rin siya, hindi lang sa kapwa nila hayop, pero pati rin sa atin ng mga tao. So hindi natin gusto na yung mga babies, infants, or toddlers sa bahay ay mahahawa from our pets. Kasi syempre, yung exposure ng animals doon sa household ay already risk to contract the disease, diba? Okay. So, ang isa pa natin pwedeng gawin ay dahil preventable ito, ay magpabakuna. Yun Yes. talaga. And then, iwasan talaga na magkaroon ng contact sa flooded water. Kung hindi naman ay, kung ang inyong household ay prone sa flooding, sa bagyo, 'di ba, sa pag-ulan, tuwing umuulan or malakas ang ulan ay bumabaha, wag na nating hintayin na umabot sa nagkaroon na tayo ng contact sa baha, 'di ba? Lumikas tayo ng maaga, lumipat tayo sa mas mataas na lugar, wag nating iiwanan ang ating mga pets, no? Yun talaga. Kasi parang kasama natin ng mga tao sa bahay, sila rin ay pamilya at pwede rin silang magkasakit dahil dito sa mga na-experience natin na pagbaha. Ako, Doc, maraming salamat as usual. Marami na naman kaming natutunan, ano? Ngayong umaga mula kay Doc Z. Maraming salamat Thank you again. po, Ma'am Nina. Thank you. Parents, naghahanap ba kayo ng hangout spot na hindi lang mag-e-enjoy ang kids, kundi matututo rin? Samahan nyo kami sa isang museum dito lang sa #FamBam. Kung bonding and learning adventure ang gusto nyo this weekend, perfect destination ang Museo Pambata. As the museum, it's very enjoyable na for the kids kasi unlike other museums, you are here to learn but at the same time to play inside the exhibits that we have here. Dito, welcome ang kids and adults sa fun and interactive activities na meron sila. One thing about Museo Pambata is our exhibitions or our exhibits are built not just for the kids to play but also for their parents. Hindi lang din siya for kids kasi yung mga workshops namin are also tailor-fitted para mag-collaborate yung parents and kids and make it like an afternoon activity for them or a morning activity for the kids and parents. So they can bond habang naglalaro yung mga bata dito sa Museo Pambata. Mas espesyal ang family bonding dahil kasabay nito ang pagtuklas sa sining, agham at kasaysayan ng ating bansa. Bukod sa pagiging alternative space para makapaglaro at matuto ang mga bata, we are also shifting towards being a socio-civic museum, meaning bukod sa pagtuturo sa mga bata ng iba't ibang topics about science, about history, we are also teaching the kids to know their responsibility with their families, with the community. So through our programs, pinapakita namin yung ganyang mga lessons sa mga bata.
Binabalikan din ang kanilang special exhibits, workshops at iba pang educational programs. Monthly, may iba't iba rin kaming mga special themed na mga workshops for kids. For example, nagkakaroon din kami dito ng culinary art workshop, nagkakaroon din ng mga book launch. We also have our own contemporary exhibition in one of our rooms sa second floor. Doon naman, every month, meron kaming isang session of doing a cardboard house workshop na may opportunity yung mga kids to be part of the exhibition itself. This coming August, we are launching one of our promos wherein pwede kayong bumisita sa loob ng Museyong Pambata wearing your best Filipiniana dress in celebration of the Buwan ng Wika. Kaya naman, wag nyo na itong palampasin dahil ang bawat pagbisita nyo rito ay sure na may babaunin kayong kwento. Huwag kalimutang i-upload ang inyong pictures together with #FamBam. At dito na po nagtatapos ang ating makabuluhang talakayan ngayong umaga tungkol sa kalusugan. Maraming salamat sa inyong pakikinig at pagsama sa amin. Ako po si Nina Corpuz Rodriguez, isang wifey at mommy, ang inyong kasama sa mga napapanahong isyong pangkalusugan. At ito ang Health at Home.